Isang umaga no October 2016, pinasok ng mga pulis ang tirahan ng isang Korean businessman sa Angeles City sa Pampanga. Drug raid ito, sabi ng grupong pumasok. Hinalughog ang bahay at kinaladkad ng Koreanong businessman papunta sa isang kotse at dinala sa PNP headquarters sa Camp Crame. Ang mga pangyayaring ito ay nauwi sa pag-torture, pagpatay, paghingi ng ransom at pag-flush sa toilet ng labi ng Koreanong businessman. Lahat yan para mag-extort ng milyong-milyong piso ang mga pulis. Ginimbal nito di lamang ang buong bansa, kundi ang South Korean community at kahit ang international community. At yan ay kukwento ko, ang pagkidnap at pagpatay sa Korean businessman na si Ji Ik-ju at kung sino-sino ang nasa likod ng krimen na ito. It was morning of October 18, 2016 when Ji was abducted and killed inside Camp Crame. The killing of the businessman shook the core of the institution. Allegedly behind the killing are 4 officials of the Philippine National Police. Matagal nang may business sa Pilipinas ang South Korean na si Ji Ik-ju. 10 taon na siyang pabalik-balik sa Pilipinas para patakbuhin ng business. Ang business niya, manpower services o nagpo-provide ng mga empleyado sa mga kasino sa Pampanga. Naging director din siya ng isang Korean shipbuilding firm sa Zambales. Pabait raw si Boss G. Tatang pa nga ang tawag ng kanyang mga ilang Pinoy na empleyado. 53 years old si G, kasama niya ang asawa na si Choi Kyung-jin na nakatira sa Angeles City sa Pampanga. Nung araw na yon, umaga ng October 18, 2016, nasa bahay si G, ang asawang si Choi at ang kasambahay na si Marisa Dawis Morquicho nang bigla silang pinasok ng grupo ng mga pulis. Drug raid ito, sabi ng mga lalaki na may hawak umano ng warrant of arrest. Sangkot raw si G sa illegal drugs. Kung matatandaan nyo, height ito ng Oplan Tokhang, ang Operation Against Illegal Drugs ng Duterte administration nung time na yon. Ang mga pulis ay miyembro ng PNP Anti-Illegal Drugs Group o AIDG, kasama sa grupo sina Senior Police Officer Ricky Santa Isabel, Senior Police Officer 4 Roy Villegas, at isang dating aide ng National Bureau of Investigation na si Jerry Omlang. Sabi ni Choi, yung asawa ni G, niransak daw ng mga pulis ang bahay. Sinasabing naghahanap sila ng mga nakatagong droga. Pero di naman daw droga ang nahanap, kundi mga alahas at iba pang personal na gamit na mahigit kalahating milyon ang halaga at tinangay daw ito ng mga pulis. Si G at ang kasambahay na si Marisa pilit na sinakay sa itim na Ford Explorer na kotse ni G. Tinangay rin ng SUV ni G at umalis kasunod ng isang Toyota Hilux at isang Nissan Exalta. Mula sa testimonya ni Marisa, ng isa pang star witness at iba pang witnesses na humarap sa iba't ibang investigasyon, ito ang mga sumusunod na nangyari. Nakaposa si G sa loob ng kinarnap niyang kotse at mula Pampanga, tumuloy ang Ford Explorer, Toyota Hilux at Nissan Exalta sa Quezon City. Tumambay muna sa Quezon Memorial Circle ng mga 2 oras, nagpapalipas oras, tapos dumiretso sa Camp Crame, sa mismong headquarters ng Philippine National Police. Umikot-ikot rin sa loob ng headquarters ng ilang oras pa. Bandang gabi, ang naka-blindfold na si Marisa, nilipat ng ibang sasakyan. Nilabas si Marisa ng Camp Crame. Dinala sa Balete Drive sa New Manila at doon binaba. Binigyan siya ng 1,000 pisong pamasahe at saka pinakawalan. Si G, nasa loob pa rin ng Camp Crame, nakaposas pa rin sa loob ng SUV. Pinarada ito sa parking area ng Police Community Relations Group. At nung halos maghahating gabi, dito na tinuloy ang masamang balak kay G. Si SPO4 Villegas kasama pa rin sa loob ng SUV. Siya ang star witness sa kasong ito. Ayon kay Villegas, binalot muna ni Omlang ng packing tape ang ulo ni G, pero hindi raw ito agad namatay. Kaya nilagyan daw ni SPO3 Santa Isabel ng tali ang leeg ni G. At gamit ang isang bakal, ginarote ito hanggang sa mamatay.
Si Santa Isabel din ang nagdala ng bangkay ni G sa Grim Funeral Services sa Caloocan City. Aminado si Santa Isabel, kilala niya ang may-ari ng punerarya na isang retired police officer, kaya doon niya ito dinala. Mula doon sa punerarya na yon, dinala agad ang bangkay sa Nathaniel Crematory sa Caloocan City din, at doon na kinremate si G. Ikju. October 19, the next day, nung araw na kinremate si G, walang kaalam-alam ang asawa niyang si Choi na patay na si G. Ikju. Maagang pumunta si Choi sa Angeles City Police para i-report ang pagdukot sa kanyang asawa at ang nakawang nangyari sa kanilang bahay. At sumunod na araw, October 20 na po ito, pumunta rin si Choi sa opisina ng Anti-Kidnapping Group o AKG sa Camp Crame dito sa Quezon City para mag-report rin na kinidnap ang asawa. Ang sabi ni Choi, nakita niya na may withdrawal na naganap sa ATM card ni G sa isang bangko sa Green Hills. Later on, in-identify ni Marisa si Santa Isabel na siya ang nasa CCTV ng ATM na nakitang nagwi-withdraw. Si Marisa naman, no October 21 nagsumbong din sa Anti-Kidnapping Group. At dito, nag-umpisa ng gumulong ang investigasyon sa pagdukot kay G. Halos 2 weeks mula nang dukutin si G sa bahay niya, nakatanggap si Choi ng text mula sa mga kidnapper nang hihingi ng 8 milyong pisong ransom money. Nagtawaran at nauwi sa 5 million pesos. At kahit walang binigay na proof of life ang mga kidnapper, di rin nagsabi si Choi sa Anti-Kidnapping Group. Natuloy ang pagbigay ng ransom money sa isang mall sa Pampanga noong October 30. Pero walang nakitang G si Choi. Tinangay lang ang pera ng mga kidnappers, sa madaling salita. 3 days later, nanghihingi na naman ang kidnappers additional 3 million pesos. Sobrang gahama naman na, no? At dito na lumapit ulit si Choi sa AKG para humingi ng tulong. Sa inisyal na investigasyon ng AKG at ng Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG, ito ang mga lumalabas na ebidensya. Ang kapitbahay ni G, positibong in-identify si Ricky Santa Isabel. Nakunan niya aktual na pagdukot. Kahit mga gwardya ng subdivision na identify rin si Santa Isabel na pabalik-balik sa subdivision ilang araw bago ang pagkidnap. Si Marisa, itinuro rin si Santa Isabel at iba pang kasama na dumukot sa kanya at kay G. At ito pa, ang Toyota Hilux na kasamang nakabuntot sa pagkidnap na trace ang plate number na pag-aari ng asawa ni Santa Isabel. Sa CCTV ng ATM kung saan nag-withdraw gamit ang ATM ni G, positibong in-identify ni Marisa si Santa Isabel. Pero siyempre, dininay ito ni Santa Isabel. Ang umami naman na nasa CCTV, si Om lang. Sa mga panahong ito, inumpisahan na ng Department of Justice ang pagbuo ng kaso laban kay Santa Isabel at iba pa. Kasama dito sina SPO4 Roy Villegas at ex-NBI aide na si Jerry Omlang. Ang kaso, kidnapping for ransom with homicide at serious illegal detention. Pero ang breakthrough sa investigasyon nangyari noong January 16, 2017, 3 buwan na mula nang dukutin si G. Sumuko si SPO4 Roy Villegas sa AKG at naging state witness. At dito, nalaman ang buong kwento sa pagpatay kay G. Umamin si Villegas na kasama siya sa operasyon kung saan dinukot at pinatay si G at nung una raw, akala raw niya na lehitimong anti-drug operation yun kung saan si Santa Isabel ang nagsilbing leader. Nung napansin na niya na hindi ito legitimate operation, hindi na siya kumibo dahil sa takot na baka siya ang balikan. Sinabi ni Villegas na si Santa Isabel mismo ang sumakal at pumatay kay G sa loob ng sasakyan mismo ni G sa isang parking area sa loob mismo ng Campo Crame. Ikinuwento rin niya na sa planong pag-dispose ng katawan ni G, may tinawagan si Santa Isabel na tao mula sa Grim Funeral Homes at doon dinala ang bangkay. At ito pa ha, sinabi ni Villegas na ang narinig niyang nagbibigay ng instructions kay Ricky ay si Superintendent Rafael Dumlao. January 18, base sa testimonya ni Villegas, pinuntahan ng AKG ang Grim Funeral Homes. Doon nakita nila ang golf bag at club sa pag-aari ni G. Galing sa sasakyan ni G ang golf set at pinambayad raw ito. In addition
sa 30,000 pesos sa may-ari ng punerarya. Nakausap rin ng AKG ang mga tauhan ng punerarya. Sabi ng mga empleyado, may natanggap nga raw silang bangkay noong October 18, nung araw na pinatay si G. Pero nung pinakitaan sila ng itsura ni G, sinabi ng mga empleyado na yan nga yung bangkay. Inamin ng assistant ng punerarya, dinala ang bangkay ni G sa St. Nathaniel Crematory at doon crinimate. Inutusan raw siya ng may-ari ng punerarya, ito'y si Gerardo Santiago, na itapon agad ang abo. Pero hindi niya raw alam kung saan itatapon, kaya hindi niya ito ginawa noon at nilagay niya muna doon sa punerarya. Pero noong January 15, 2017, isang araw bago sumuko si Villegas, nakatanggap ang assistant ng text sa may-ari at tinatanong kung tinapon na nga ba niya yung abo. Sinabi niya na tinapon na niya kahit hindi pa. Kaya the next day, para hindi mapagalitan, iniutos niya sa isang kasama na i-flush ang abo ni G sa toilet, sa chapel, sa loob ng punerarya. Dahil sa salaysay ni SPO4 Villegas, nakumpirma na ang kinahinatnan ni G. Ang pagkidnap at pagpatay kay G ay tinutukan ng local at international news media. Kanya-kanyang labas sa media ang mga suspects para ibigay ang side nila. Lahat sila dininay na sangkot sila sa pagpatay kay G. Sumabay rin ang legislative investigations sa Senado at nakatutok rin ang Korean Embassy sa galaw ng kaso. Sa mga statements ni SPO4 Villegas, SPO3 Santa Isabel at ni ex-NBI aide na si Omlang, ang tinuro nilang mastermind sa nangyaring kidnap for ransom at pagpatay kay G ay si Superintendent Rafael Dumlao. Si Dumlao ang nagmamando daw ng operasyon buong time na yon. January 20, 2017, kinasuhan sa Pampanga Regional Trial Court at pinaaresto ang mga suspect sa kaso. Kasama dyan si SPO3 Santa Isabel, SPO4 Villegas, ex-NBI aide Omlang, at iba pang John Does. April 2017 naman, kinasuhan at inaresto rin si Dumlao. May 2017, kinasuhan ng accessory to the crime ang funeral home's owner na si Gerardo Santiago. Pinayagan naman itong mag-post ng bail. 7 taon matapos ang pagpatay kay G, June 6, 2023, hinatulan ng Pampanga RTC ng guilty of kidnapping with homicide sa Korean businessman at ng kidnapping at serious illegal detention sa kasambahay na si Marisa, sina Santa Isabel at Omlang. Ang parusa, reklusyon perpetua o life imprisonment without parole. Guilty rin ng dalawa sa karnaping at may additional na sentensya na 22 to 25 years in prison. Si SPO4 Villegas hindi na sinama sa kaso nang maging state witness siya. Ang may-ari ng punerarya, si Santiago, ayon sa NBI, ay pumanaw habang sinasagawa ang investigasyon. Pero si Dumlao, acquitted. Sabi ng RTC, mahina raw ang ebidensya ng prosecution. Dismayado si Choi, ang asawa ni G. Kaya sumulat si Choi sa South Korean Foreign Minister para humingi ng tulong. Sa napabalita sa The Korea Times, naniniwala si Choi na maraming iba pang sangkot na hindi nakasuhan. Galit siya sa umano'y cover-up at kakulangan ng pagpursiging malaman ng buong katotohanan. At noong July 19, 2024, sa isang di pangkaraniwang desisyon, inanunsyo ng Supreme Court na binaliktad ng Court of Appeals ang pag-acquit kay Dumlao. Sa desisyon ng Court of Appeals, sinabing inabuso ng Pampanga RTC ang kanyang discretion nang mali ang pag-intindi at pagsusuri nito ng facts of the case. Binaliwala rin daw ng RTC ang mga ebidensya at tinawag na sham at mockery ang nangyaring proceedings sa korte. In other words, parang nilaro lang ang trial. Dahil dito, convicted ang mastermind na si Dumlao sa kidnapping with homicide ni G na may parusang life imprisonment without parole plus 350,000 pesos in damages. Convicted rin si Dumlao sa kidnapping and serious illegal detention ni Marisa. Ang parusa, reclusion perpetua plus 225,000 pesos in damages. At convicted rin siya sa karnaping na may parusang 30 to 35 years in prison.
Pero dahil sa unang acquittal, nakalaya na si Dumlao at di na mahanap hanggang sa mga panahon na ito. Kaya nitong May 2025, matapos ang isang meeting sa mga Korean officials, iniutos na ng Malacanang ang manhunt sa pag-aresto kay Dumlao. May 1 milyong pisong reward money para sa kung sinong makapagtuturo kung nasan man siya. Hanggang hindi pa nahuhuli si Dumlao, hindi pa masasabing tapos ang kasong ito. Actually, maraming ang tanong at revelations na lumalabas dito. Tulad ng gaano ba karami ang mga tinatawag na rogue cops o mapagsamantalang pulis ang nasa police organization at bakit nasa matataas pa na posisyon sila? Gano'n na ba talaga sila kawalang takot at kawalan ng hiya para gawin ang krimen mismo sa loob ng headquarters ng PNP? Kaya bang panagutin ng PNP ang mga sarili nilang tauhan? At makakaahon pa kaya ang integridad ng mga pulis matapos ang ganitong kaso? I-comment nyo na ang inyong mga opinion dito. I-share, i-like, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel. Ako po si Jeff Caparas, at ito ang Philippines' most shocking stories.